Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see. Lunti ang bulubundok. We're on our way now to Ridges and Clouds Resort ba yun? Nature camp. Ridges and Clouds Nature Camp. And so far ang ganda ng araw ngayon. Sobrang taas niya. Hindi masyadong cloudy, hindi umuulan. Kasi kaninang umaga umuulan. So hopefully magtuloy-tuloy siya hanggang bukas para maganda yung mga shots na makuha namin for this vlog. And nandito kami ngayon sa road. Sa may zigzag road. Medyo napavertigo ako. And yan, syempre siya yung driver dahil ako ang vlogger. Lagi naman. Ideally 2 o'clock yung arrival dapat namin doon kasi yung check-in namin would be 2 o'clock. Ngayon, medyo mapapaaga kami. Mga 1:30 nandun na kami. And we were expecting to have lunch muna bago kami pumunta doon. Kaya lang, wala na palang Jollibee dito kasi if you can see the background, mga bundok na siya. So I don't think may Jollibee pa dito. So good luck kung saan kami makakakain. Sana mamaya may pagkain doon. Dahil kasalukuyang nasa GCQ pa rin ang Kalakang Maynila kabilang na ang lalawigan ng Rizal nang kami abumiyahe, naghanda kami ng medical certificate at travel pass mula sa aming barangay na siyang aming iprinsinta sa checkpoint ilang kilometro bago ang aming destinasyon. So we're here at the checkpoint na before going to the Ridges and Clouds. Thank you, sir! Salamat po, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you po. Maya-maya pa ay nakarating na kami sa bungad ng nature camp. Dito na kami sa bungad ng Ridges and Clouds. Pero hindi na kami pinatuloy dun sa dulo because may hihirapan daw yung sasakyan. Medyo maputik din. So ang advice is to take tricycle paakyat pa doon. Kauulan lamang ng nakaraang gabi kaya naman naging sobrang maputik ang daan paakyat ng camp. Kaya minabuti na namin mag-tricycle na lamang para hindi mahirapan at madumihan ang aming sasakyan. Now at Ridges and Clouds, sumakay kami ng tricycle and maganda naman yung weather. Papasok na kami ngayon. Pagpasok sa gate ay pinasugot muna kami ng contact tracing form at pinaalalahanan ng mga safety protocols. Maya-maya pa ay inihatid na kami ng staff papunta sa aming tutuluyang kabana.
kundi ang kamang aming tutulugan sa buong magdamag. Very basic din ang banyo at napapaligiran rin ng kawayan ang kanyang pintuan. Pero may flush naman ang toilet at tuloy-tuloy naman ang supply ng tubig. Wala rin silang heater kaya medyo challenging ang paliligo lalo na't kung malamig ang tubig. Okay, so we just arrived here at Ridges and Clouds and so far maganda naman yung weather. Kakaiba dito kasi nakatirik yung araw pero umaambon siya. So sabi nila normal lang daw dito yung ganon. Since maganda yung araw, makikita mo yung mga scenery sa likod is super green and sobrang magaganda. Pati yung cloud sobrang blue. So yun naman yung talagang pinagpipray namin na sana maganda yung magang shots ng aming video. Para makita nyo yung natural beauty. Medyo malamig pero hindi ganun kalamig katulad ng sa Baguio or sa Sagada. Pero pag pumasok ka sa Cabana, malamig yung floor. Actually, walang aircon, walang electric fan, walang whatsoever. Napapaligiran yung Cabana ng kawayan, which helps sa ventilation. Solar panel din siya. So, walang outlets, walang anything. So, kailangan magdala ka ng power bank and all para ka maubusan ng battery kasi wala talaga sila dito. Wala ring masyadong signal. Wala talagang signal actually. So, dahil hindi pa kami nagla-lunch, chichirya muna yung kakainin namin. I suggest sa mga gabiyahe na mag-check-in dito ng 2 p.m. Nag-lunch na kayo kasi hindi available yung restaurant nila dito. So on the way, along Marcos Highway, maghanap na kayo dun ng mga fast food chain na pwede nyo kainan kasi wala kang kakainan dito ng already 5 o'clock. Kita niyo naka-jacket naman na ako kasi malamig na. We're just waiting for our dinner to be served later. And nagpe-prepare na sila. Yan. Medyo malamig siya. Kanina ng mga tanghali, 2 p.m. to 4 p.m. di pa masyadong malamig. Pero ngayon mo na siya mafe-feel. Tapos yung mga fog, lumilitaw na sila ngayon. Lamig talaga niya, promise. Feel na feel mo yung lamig. Diba? Ang lamig. Wala. Sir, ready na po na. Baba na po kayo. Okay, thank you. Thank you. Okay, so we are now going down to the veranda for the dinner. Lamig naman pala rito naman. Sobra. Okay, so we are now having our dinner here at the veranda overlooking the Sierra Madre. Medyo ano na siya, foggy. We have salpicao and chicken curry. Okay, we're back inside the cabana. Tapos na yung dinner. Sobrang lamig na sa labas at sobrang dilim. Grabe, wala pa ring signal dito. And the food was okay. May iced tea. Tapos may side dish na gulaman. Gulaman with Hindi something. side dish. Dessert yun. Dessert pala. Wala na naman ako. Okay, so that ends our day 1. Ganito pa rin dito. We had to cover yung ilalim ng pintuan kasi pumapasok yung malamig na hangin. Sobrang lamig niya, promise. If you're intending to go overnight here, kailangan yung magdala ng blankets na makakapal. Makakapal? Hindi. Blankets lang na sakto kasi malamig nga siya, promise. Tapos may kulambo. Isi-set up namin yung kulambo mamaya. Because medyo malamok din siya. Hindi naman super, pero may mga lumilipad na malamok. Yes, so there. Good night.
bumaba ulit kasi hindi kami ulit makakadaan kasi yung kotse ay nakapark din sa labas, sa baba. So sasakay na kami ngayon ulit ng tricycle. Okay, so nandito na kami sa kotse. So we're going back to the city. Tapos na kaming mag-check out. Pabalik na kami ng Quezon City. So far okay naman yung escapade namin dun sa Ridges and Clouds Nature Camp. At talagang commune with nature siya kasi walang signal. Yung pros siguro nung trip is, yun nga, number one, nature siya talaga. Maganda naman yung views, maganda rin yung kabana, malamig. Ini-expect namin baka lamukin kami pero hindi kami nilamok. So number 2 pro din yon. Hindi mo kailangan ng anything na aircon, electric fan kasi malamig siya sa loob. Komportable naman siya. Tapos ang ganda talaga ng view. Tapos yung food okay rin naman siya. Hindi naman sobrang masarap pero hindi naman sobrang hindi masarap. Sakto lang. Maganda rin naman yung service. Mababait naman yung mga nag-a-assist sa amin. Mga bata pa sila. Ang cons would be wala siyang signal, walang wifi, walang whatsoever. So talagang very basic, back to basics ka dito. If you really want to have peace and quiet, pwede ka mag-book doon. Kung hindi ka nabubuhay na walang wifi, hindi mo siya kakayanin siguro. Or kung hindi ka nabubuhay ng walang outlet, wala ka kasing sasaksakan talaga eh. So isa sa mga cons yun. Kailangan mo magdala talaga ng charger, power bank, yun. Tapos, Gamba. yun, may mga gagamba. So kung may arachnophobia ka, ang daming gagamba, iba-ibang sizes. Hindi ko lang nabidyohan. Pero since sila naman kasi kaming masyadong phobia doon, okay lang. Yung kapitbahay namin maingay kasi may phobia siya sa gagamba. Pero hindi naman sila nangangagat. Hindi rin naman sila gumagapang sa'yo. Basta i-install mo yung kulambo para safe ka habang natutulog. Yun. Namin basta maraming hayop na ano. Pero safe naman, hindi naman nangangagat yung aso tsaka yung pusa. Ang cute lang nila. Pero pag kumakain ka nandun, yeah, they're very friendly. So okay lang naman siya na nandoon. So if you'd like to book your reservation, visit lang kayo sa page nila, Ridges and Clouds Nature Camp. Sa Facebook lang namin sila nakita. If you guys wanna try, you can also book. Si Tita Rose yung kinontak namin. Mabilis naman siya, very responsive sa Facebook. Sobrang swerte lang namin kasi long weekend yung anniversary namin pero hindi siya weekend. So Lunes hanggang Martes kami nag-check-in. So wala masyadong tao. So okay lang na i-remove yung mask. So since pandemic pa rin tayo ngayon, very safe siya kasi ang konti lang ng tao, halos kami lang. Pwede mo i-remove yung mask kasi syempre hihinga ka ng fresh air, ganyan. Tapos ang maganda doon kasi ina-allergic rhinitis ako every time sa Quezon City. Pero dito hindi ako in-allergy kasi sobrang fresh ng air talaga. So walang mga allergens, wala. Amoy damo, amoy fresh damo. So talagang yon, nature. So that's it for today's travel vlog. See you again on my next videos. Bye-bye!